Good morning, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Bakit hindi ko nakikita sa screen dito? Good morning po. Morning. Gandang umaga. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay araw ng Lunes. Petsa, isa tayo ngayon? 12 ng buwan ng Hulyo. Alam mo, Martin, napakabilis ng araw. Mabilis. Kalagit na naman ng Hulyo. Pero bago ang lahat, bumati muna tayo. Pinabati namin ang lahat ng aming mga kababayan dito sa buong Surubyo at buong Pangasinan. At ganoon din ang lahat ng ating mga kababayan na alam kong nagtitiis ngayon dyan sa ibang bansa para magtrabaho, makapagpadala ng pangtustos sa kanilang mga pamilya dito sa kanilang bayan. Binabati rin namin ang kababayan namin dyan sa bayan ng Angila. Nandiyan po tayo ng isang araw. Ganun din mga kababayan namin dyan sa San Carlos. Nandiyan po kami sa Miyerkules at saka sa San Carlos ng Tagalinya Mayan, Basista. Dadalaw po kami dyan sa Miyerkules ng hapon. Parang yun, Magandang umaga mga kaibigan. Welcome po sa ating pang-Lunes na edisyon ng ating palatuntunan Kapihan sa Malayan. Live and direct po ito sa bayan ng Pusurubyo. Ngayon mga kaibigan, kada kayo amin ako nga kabaranggayan iti Pusurubyo, Jadsaray Kaluyagan, at Pangasinan, Santos Yakapasan, say amigo yo, Edwin Bautista, at Panginoon kay naman, kasay Santos Yakapasan, at si kayo namin ako. Alright, Cardinal Peso, pablawang kayo na, hindi kayo kayo. Bangga naman ako ang viewers dito di Pangasinan ng Bunduro na ako ito iiling na Pusurubyo. Kadwa na kami lang dahil ito yung programa iti maalaw yung topic mo niya iti magsalitaan akala nila nagagawa na ako. Sabi lang ko kadwa na kami magpasa sa programa iti ako Tirso igagawa yun. Alright, bago tayo magpatuloy, partner, gusto kong ipaalala sa ating mga viewers. Okay? Share niyo po ang video na ito at lahat po ng mag-share ng video na ito ay magkakaroon ng tsansa, mapapasama po sa raffle draw para po sa Saturday. Yan na. Share niyo ang namin nanalo ng Smart TV, nanalo ng bisikleta, tapos marami prizes. Kasi ay mga dulo pa rin mo yung Alam mo, maraming nag-message sa akin, sabi nila, maganda yung ginagawa nyo sa bayan ng Pusurubyo, meron kayong station ulit po, parang RTD, nakakapagdating daw ng impormasyon, sa ating mga kababayan. Bueno, partner, alam mo, umakyat ako isang beses sa Baguio. Baguio. Sabi nila, may pitang Baguio. Well, ito po ang katotohanan niya. Ito ang katotohanan niya, partner. Hindi naman eh. Parang open ang Baguio. Kung pagdating mo sa SM, puno ng tao kahit yung parking nila. Puno talaga. Parang hindi na nasusunod Daming Kung ikukumpara ko dito sa Pangasinan Baguio, yung mga alam ba, sa SM Ordaneta, yes. kahit sa Dagupan, Roque, sa SM, sa Rosales, pagpasok mo yung partner, parang walang tao. Pupunti. Pero kung ikukumpara mo sa Baguio, puno. Kahit yung night market nila, iba, sa may unang, sikat na sa night market nila, pumunta ko sa isang gabi, abay sikat ang tao. Kaya alam mo yung mga pulis doon na nag-maintain ng protocol nila. May mga pulis talaga na nag-maintain ng protocol. So, sana gano'n ang kasi dito sa Pangasinan, parang
patay-patay naman talaga. Hindi kasi ganito eh. Ang naano ng partner, para inihintay nila ang announcement mismo ng pamahalaang panglalamigan na open yan sa ganito, open yan ganito. Basta sundin lang yung may mga protocol na at saka dapat partner, nag-a-adjust tayo eh. Nag-a-adjust tayo dapat ng ayon sa sitwasyon ng one. Dapat nag-a-adjust tayo. Ano ang masasabi mo dito, kahit sa Connecto? Magandang ano yan, indikasyon na talagang gumaganda na, nagbubukas na, nag-i-improve na ang ating turismo. Kasi yun nga pala, ang summer capital, tourist capital na Baguio City, yan ang parang nagpapakita na nabubuhay na. Bumabalik na. Sumisigla na. Yes, yung turismo dito going to north. Oo. At yan, partner, malaking bagay yan dahil yung epekto nito sa buong Northern Luzon, Baguio City. Oo. Ibig sabihin yan, ito na yung signal na talagang andyan na yung magandang ano tawag nito, parang yung turismo sa ating region bumalik na. It's going back to normal. Yes. Kasi importante rin yan. Pero alam mo, ito ang napapansin ko, partner, dito sa Pangasinan. Ang mga tao, may kunting pangamba pa rin. Na siguro, hinihintay nila na siguro masalita ang pamahalaan ng pangalawihan o ganito, bubuksan natin yung ganito, para yung mga tao, siyempre ang mga tao nakikinig yan sa kanilang mga leader. Pag narinig nila, halimbawa na in-announce ng pamahalaan ng pangalawihan, na okay, open natin yung ganito, mga sa ganito, parang gano'n. Sundin lang po ang mga kaukulang protocol, pwede na kung ganito, pwede na kung yan, gano'n sana. So, partner, pag-akyat ka pala ng Baguio, ano ba yung mga... pag nagaling mo dito sa bayan ng Pusulubyo, para po sa kailangan ng lahat, dadaan ka sa checkpoint sa La Union, sa may Rosario, partner. Rosario? Tapos, kanila, kung saan ka pupunta, sabihin mo na kung saan ka pupunta. Tapos sa akin, handa ko yung ID mo. ID? Yun lang po. Wala naman, hindi ka naman magpipigilin. Pero kung mapigilin ka, alamin kung saan ka pupunta, ano ang gagawin mo doon. Papupunta na lang kasi naman. Pag-aakit ka ng Baguio, partner, ang checkpoint na susunod ay sa Green Valley. Green Valley? Yun ang sinasabi nilang negative. Pero sa aking apat na beses ako umakyat sa loob ng 2,000 partner. Wala naman akong na-encounter na pag-iikip. Basta tinanong lang ako kung anong gagawin ko sa Baguio, kung may idea ako. Yun na. Sa mga walang pribadong sasakyan, anong... Ang balita ko, meron ng bus. Pwede na Magagaling sa Magumyo. Magagaling sa dito yata sa yung Kampan. Okay. Yan. Tapos, alam ba, pupunta doon sa Kampan, doon ka doon sa Saigon Bus, bakit ng Baguio. Ito yung mga accredited. Accredited. Sasakyan talaga. Tapos, bababa, hindi. Basta yung data, bababa sa Kampan. Mas maganda yung ganun. May sasalubong na sa'yo, o kaya, pupunta ka ulit, pauwi mo sa uuwian mo gano'n. Pauwi kasi yan, pauwi. Ayan. Kaya magdadali ka sa Rosario, hindi pa makasaka. Alam niyo pa, kaya importanteng ikintal natin sa isip ng mga tao na nagnonormal na. Although yung accept na hindi pa naman talaga masyadong normal. Pero hindi kong sabihin kung unti-unti natin mag-adjust tayo ng ating mga protocol
Tapos ibahagi natin sa mga tao kung ano yung mga guidelines na yan. Guidelines, yan. Oo. Para alam nila, ang social media partner, malaking Ayan. tulong yan para may iwan tao, guidelines. Mamanda, well, Dan may sabay, ano, kasi ang kwan, hindi pagsakulan ng kita, una yan. Ano na yan, ibigyan ng mga niya. So, dapat natin na sabi, unti-untiin na natin, ibalik sa normal, adjust po tayo ng ating mga protocol ng konti, o kinakailangan mong magluwag ng konti. Yeah. So, dahil po ng mga senior citizen, senior citizen, oh. at saka yung mga bata, 5 years old. 5 years old. 5 years old. Kung dapat kung luwagan na sila, pero hindi mo ko sinasabing luwagan na. Dapat may pag-aaral na kung pwede na nakang luwagan. Lalo na ang mga senior citizen partner. Yes. Nahirap na sila sa di mo na, sila kapag lang tayo ng suwanda na Mapalabay na malay, malay mala. Singaray, wala na kumanay. Dahil yung paswede na lang ako to, at makalo na. Mahawala. Unang ang paswede na maya. Sige kung doctor hindi na O tawalay, study partner, ya begitu ikan umubling, ya ada makarkarwanan, bayagan, suruh mga tawanan, ada psychological. Oh, of course, yes. Iso 5 years old, yan mga tao, kabali mga rumana. Nga, ada iti restriction. Anda pa yung mapalik na sumurag iti shopping mall, tatala parking, park, beach, kasi kita yung biking, hiking, Kabalik nila. kamalinan siya. Kaya awanti kontak, na close contact, na sports, pabalik mo tigayan. Okay, alam nyo, sa ngayon, meron na tayong 136 shares, partner. May nag-share na sa ating video ng 136. Maraming salamat, partner. Ang dami nating viewers ngayon. Tinan mo, may mga viewers na tayo. Si Ray Santa Cruz, Johan Marie Galvan, Yosef Francis Nicole, ayan, Susan Sarmiento, gandang umaga po. Gandang umaga. Janice Siger, si Harlene Binuan, Angela Fernandez Rigatos, good morning po. Wesley Dadala, Bilya Kaabusan, Marjorie Guzman Sartin, gandang umaga po sa inyo ma'am. Renilyn Montanosa, Leah Cristina Villanueva, Joey Christian, Michaeline Mino Ibaan, si Rapin Maritis Mendoza Garcia, tsaka si Sir Ireldi Manzano, na yung pagkabigat ni Sir. Sir, Nanonood si Ma'am Jovi. Ay, Ma'am Jovi, shout out sa mga kaibigan natin yan. Ma'am Judy Calcutora, good morning po. Ganun din si Madam Teresita Carbonell. Yan, magandang umaga po. Pagkailangan kong panoorin ang aming programa. Partner, ano ba ang susunod na pwede natin ibahagi sa ating mga viewers? Ang partner, itong nalalapit na, papalapit na. Hindi pa masyadong malapit, pero papalapit na. Igirihan na yung mga dapat magirihan dyan sa pagdating na alam. talagang umiyak. Pero partner, Ini, ang masama nito, may mga napabalita na hotspot. Okay. Doon sa bayan ng meron ng bilarin. Nako, Nakilangay na ako doon. Nakilangay ako doon nung isang araw lang. Diyan po sa West End. Hindi ko ba banggitin ko ang bayan. Pero talagang tinira siya. At may narinig ako, meron din dito yata sa Alawak. Di ba? Isang barangay kapitan. Ang tinira din yan. Pero bakit ito ang masama sa politika yan? Yung may umiinit, tapos umaabot sa mga ganyan nangyayari. Sana naman iwasan yung mga ganun ng partner.
sa ating history ng politika sa Pangasinan naman, isolated cases lang naman, reviews na nangyari. Although mayroon din talaga, unlike sa ibang lugar, na talaga, yan. Sa bandang, yan sa bandang Bisaya. Talagang mainit ang buwan dyan. Yung intense, yung rivalry sa politika. Pero alam mo, ito sana pumasok sa isip at puso ng ating mga political partner. Kaya sana hindi umabot sila ng pangyayari. Kasi ano lang yan, politika lang yan, hindi mo dapat din sa kanya. May sansahe sa partner sa Bela. Yung lalapong mayor upo ngayon, yung tawag na lahat ng barangay official. Tapos sabihin niya sa kabila, kumabag na lang. Yung may mga ilang kasi politiko. Ito yung mga nag-maintain ng private army. Ito partner, mayroon pa. Private army na yan. Mayroon pa yan. Ito naman sa atin talagang mayroon yan. Kasi nakikita naman natin basta sasabi na lang ang eleksyon, Gulis na sila. Yan ang Yan po sana pakiiwasan natin mga politiko dyan kasi alam mo itong darating na halalan gawin natin napakalinis. tahimik. Para kung naman mawala yung pag-aalala ng mga ating mga botante, Tama yan. kasi pag may takot na namamahay sa dibdib o isip ng mga botante, ay hindi mo makakatingin ng tamang dito. May mamamahay ng takot sa mga isip. Mahirap yung bata. Yes, kasi nabubuhay na sila sa takot. Hindi na nila na-exercise yung kanilang tamang pagpili. Tatapag na sila. Meron pang dati isang mayor dito sa ating lalawigan. Pag eleksyon, dumarating, yung mga tao nakapila, bigayan talaga, waras. Yung mga baril andyan na nakalagay. Parang ikaw, kukuha ka, takot ka nung... Parang yung baril na nakakala ko sa ipinapalala. Ayun na. Alam mo, partner, yan ang mga mawala sa aking revision kasi yung intimidation. Yan. Both buying. Yan ang dapat mawala sa kasi hindi nakakapamili ng maayos na leader ng mga butante dahil sa mga faktor na yan. Sa Ilocos, partner, andyan pa rin yan. Lagong mainit ang politika sa lugar na yan. Although dito sa dito sa bayan ng Usulog, nakapansin ko, napakahimik. Yan ang saludo ako dito sa bayan. Bayan ng Manawag, Binalongan, sa Planeta, Season, tahimik dito partner. Talagang wala yung mga pangyayari. Pero ang pinag-uusapan natin dito sa ibang lugar, nakakaawa naman yung mga butante doon. Mayroong mga, yung katulad na sabi ko, mayroong takot na mamahay sa kanilang dibdib. Hindi sila makakapamili ng tamang leader. Ito pa na. Tama yan. Wala na eh. Yung demokrasya, patay na ang demokrasya. Yung binigay na papel, Yun na. Bago tayo magpatuloy, muli pinapaalala ko sa araw ng Sabado yung pangalawang episode po ng Loud Lunch variety show. Ang tambayan po nyo araw ng Sabado, 1:00 ng hapon. Marami po tayong pag-games, mga palaro. Ang layunin po namin ang makapagbigay ng kaunting tulong at makapagbigay ng kaunting kasiyahan. Ayan, kayo mga members na araw
mag-subscribe po kayo doon sa Kaaraw TV, doon sa YouTube channel. At mayroon kami gagawing pa-contest. Lahat ng mag-subscribe ay mapapasama sa isang raffle na may mga kaaya-aya at kaakit-akit na premyo. Alright. Balik po kami after some break. Ito'y aking liga, aking palabas. Ako'y pambihira, kahit madalas bumabagsak sa lupa ng malakas. Parang bola, ako ay tatalbog pataas. Ito'y aking liga, aking palabas. Ako'y pambihira, kahit madalas bumabagsak sa lupa ng malakas. Parang bola, ako ay tatalbog pataas. Pagmasdan ninyo, ito ang laban ko. Balang araw sisigaw nyo ang pangalan ko. Hindi pa tataob, lakasan ng loob. Di pa bubuwag, di pa tatalo. Aabutin hanggang sa marating tagumpay sa dulo. Saan man makarating, dala aking galing at apoy ng puso. Hindi ako mabibilang anumang bumagda. Pagkat ako'y mabangon sa tuwing ako'y madarama. Dito sa liga ng buhay. Oh, dito sa liga ng buhay. Oh, Sabi nila ay hindi ko kayang gawin, masyadong mataas, hindi ko kayang abutin. Minsan sila ay gusto ko na nga ring sagutin, pero di bale na akin na lamang tatalunin. Hindi ko kailangan makipagtalo pa dyan, kesa magsalita ay tatalunin ko na lang. Dakdakan sa harapan, ang swak na paraan, para tumahimik ang dumadakdak sa likuran. Minsan ako nadapa, pinagtawanan na marami, madalas bangko, para bang hindi kasali. Laging butata, pero ang importante sa liga ng buhay, natuto rumibanse. Hindi ako mabibilang anumang bumagda. Pagkat ako'y mabangon sa tuwing ako'y madarama. Dito sa liga ng buhay. Oh, dito sa liga ng buhay. Oh, Ito'y aking liga, aking palabas. Ako'y pambihira, kahit madalas bumabagsak sa lupa ng malakas. Parang bola, ako ay tatalbog pataas. aabutin hanggang sa marating tagumpay sa dulo. San man makarating, dala aking galing at apoy ng puso. Hindi ako mabibilang anumang bumagda. Pagkat ako'y mabangon sa tuwing ako'y madarama. Dito sa liga ng buhay. Oh, dito sa liga ng buhay. Oh, hindi ako mabibilang anumang bumagda. Pagkat ako'y mabangon sa tuwing ako'y madarama. Dito sa liga ng buhay. Aking pambihira, kahit madalas
balik po tayo dito sa ating programa. Ang oras po natin, alas 8:14 ng umaga. Ayan. Patuloy natin itong topic natin, partner. Itong normalization sana. Pagbalik lang normal na pamumuhay natin. Yung normal. Okay. Partner, isang gusto kong talakayin natin. Pag-usapan natin. Ewan ko kung masasabi nyo. Na dito sa bayan natin, Usurugio particular, hindi ko lang sa ibang bayan natin. Yung pantay na matay, sa damayan, partner. Alam mo, partner, may mga namamatayan na talagang walang-wala. Hirap na hirap talaga sila kung saan sila kukuha ng dahil yung pambayad sa trabaho, sa service ng punerarya, talagang hindi na alam kung saan sila. Talagang walang-wala. Hindi, amay ko talaga ang gano'ng niluto kung saan na ang dami ng pangalanda. At siyempre, kung ulit natin yan, normally, kung natin yan, ng sakit nyo na, ng gastos lang sa hospital, kung ito, talagang asay-say ka. Hindi hirap na lang talaga. Hindi hirap kami nila. Nakulit na naman na. Bago lang kami kasama. Bata, nung hapon na dali masakit ka, nanarasakan. Bata, di problema. Ang bayad na rin sila, dapat pangalan ko. Dapat nag-message kanya na eh. Ano ba na iwan di bangkay? Di hospital. May taawan, di pagbayad ka. Adumalas na. Nagkakasila. Ano nga yung mga nila? Okay. Assuming na naipaway ka na bangkay. Ang lamay na. Ano na may pangalan ka? Ultimong, sige, dahil isumas, kape, lamay ka pa, yung may lamay. Ito pinapansin mo, partner. Takal na tulungan na kumain. Among nali may sana tayo, may sumunod di tradisyon tayo dito dito. Tradisyon tayo na tayo. Dapat sa mga lamay, ada na rin Bingo. Bingo, at nalagay ay tutungin. Card game, play cards. Card games kung kuna na. At basig pangalaan data makatulong lagi partner eh. Yung katulong lagi, tong kuna na niya. Abuloy mo lang. Abuloy mo lang lagi yan. Nagdakkel ko mga makatulong itinatayan na yung partner. Wan panar. Ang nakilamayak iti sa bali nga ili itanay wiste o ito'y manawag. Mabalin partner. Mabalin. Payagan naman di kasjay. Dahil ito na, ang kung amo, nisino iti autoridad nga mangkontrol. Is it the police or is it the local government? Dapat diyak nga mo. Ngam sa kung pagkukwak, apay nga di sa dumang ili, kasi pangarigan manawag, partner. Mabalin. Open the town. Ito yung season mabalin mo. Mga alakat i-permit. Ni Mayor. Mabalin kasi, at dati surutan na protocol. Kasi, di punto ijay partner. Dahil pakatulong na tirajay na bayan. Talaga nga, adu, ti kailan tayo, nga kasta, nga uray igatang lahing ti kape partner, awan na talaga. Marigatan. So nga, dapat siguro, mabalid nga, payagan mo ti kasi dito ili tayo nga kusurubyo. Adalaan iti man hindi ko na nga road guidelines nga surutan makatulong ang dapat iti papaner rin barangay officials nga mangkita mo susurutan da Itano ti barangay tada iti paner ko ay kasapulan nga balansyon di jay pakatulong kan di jay res man dapat lang balansyan talaga ket no tamat dagiti barangay officials di kiti kamang ti barangay lagip naman bagada di gayay gusto nga aramidan tano kasta ket saan nga mangted ti problema na ita gusto kan sa tikway dato nga nagpaisa dato nga hindi namalpalabas ang napagat adamot ka ti ang susukalit ti nga basta dana tayan yung talo nga labay sa or duwa lang labay sa
Wan. Diyan mo, taampay ilikat na nga totally. Ada limit na. At the limit na. Lamisaan. Hanggang tatakat, awan mo totally nga wanan. Kasanuhay matdag iti natayan tayo. No, aglaro no unay, no marigrigat iti tao. Pakalanda iti pagpakapida, pagpakanda. Aglalo ito na may pumpon, anya paggatang da kayo. Uy, na, Awalan. Bumpa na tatakot Nakul nga problema na. So nga, gusto niyo ko na ni pare Edwin, balance yan. Balance yan. Di pakatulong, Wen. kundo jeres. No, di ko na nga dan di punto kaya. No, kaya dati sa baling aili. Wen. Awang mo ti madamdamag tayo nga kwa dagiti aili nga mga rarani ti kasta. Yung mga bayan na gumagawa ng ganyan, wala naman tayong nababalitaan na tumaas ang cases ng COVID nila. COVID, Wala naman. Wala. So, ibig sabihin, hindi gaanong yung risk, hindi na gaanong kwan. Tingnan po natin yung sitwasyon na hirap po yung namatayan. Wala silang pagkuhanan, kahit pambili man lang ng kape o asukal. Siguro, pag pinayagan natin sila with proper guidelines Yan, na tama susundin, yan. Oo. ay malaking tulong po sa kanila yan, yung pasugal na yan. Dito sa Lawak, sir, may na ako kasi may mga tropa din tayo dyan. Yung binatayan nga ay umabot pa rin sa buwan. Pero diretso yung laro. Ang tagal ah. Tulong yung sa ano nila kasi nga Di ba may limit partner? limit Yung, lang naman sa. number of days ng paglamay? Oo. Ilang araw ba yun? 5 yata dito. 5 days. 5 days siguro. Oh. Pero dyan, Pero isang buwan ha? Grabe talaga. ex-captain yun. Ex-captain. Oh. 5 years yata ang nagsilbi. Dito sa Eastern, Pangasinan partner, minsan napadaan ako dyan. May namatayan. Aba, yung tao talagang Bukupol. pagpukan partner. Amagpag. Karakal. Nagadaw. Ti agay-ayam. Oh, ano. Ti apay ngay Kasi Ano kailangan tayo kita kailangan tayo matiti kasi kina sobrang strict. Ako para kanya partner, ang kung adaptation. When? No, data. No, the purpose dapat talaga kasi maatupati i-ado data COVID-19. Ang tayo nga babalawan data. Precautionary. Ng panunutan tayo magkuma. Di pasit nga maitulong tayo. Di dahil na tayo. When? Di makalag ang pasit. Di pa nagyagda kumanya. When? Iso nga data. Kayo, manunutan tayo kumaapo. Na kayo nga datang torturay. Adalan tayo. Sabi ko na nga rodan, we need to adjust. Adjust tayo basi. Depende sa may sitwasyon. Permiti ko tata. Nugit kitaan tayo. Di kito'y funeral services. Ay, pewan mo naman ako. Ore ko nang mo isang kaordinaryo anan. Ay na, umabot pa'y 40 mil. Kababansa. Adati ang mga partner. Adati, sabay ko mga tagsubli di normal. Adati ang mga formula partner. Ibagat na to ya. When? Bagat na to eh. No, adati na tayo. No, syaklaan. Parang ka. Libre tilong kung service. Data, napintas data. Libre. Napintas data, partner. Kung libre tilungon, When? libre pa iti service. Saranay ka sa saranay. When? Libre. Kan santi nangagkudata. Ngam, kastoy. When? It's a concession. It will be a concession, partner. Concession. Kasi po na karon. Kas pangarigan tilamay makadomingo. Okay? Alaog dagay last night. Oh. Ilang last night si bagay. Gastos mo na dyan ako. Basta bagay gilungon, bagay gi service, ngam bagay lang gi last night ta ipas at paayayam makti sugal. Mabalin. Mabalin man. Dali lang last night lang. Buat konsyerto. Konserto. Kasi Konserto. tulong iti ko rin dyan. Tulong ti na tayan. Amo tayo mati. Ado ti matay. Nga awan nga pulos ti makwarta di pamilya ta. Law tayo indigent. Lulo na dan. Kasanungay mo. Kas pangarigan, natayan. Pangalan na nga iti pagbayan na di service. Data nga. Kung nang naroon partner or di isang kalakaan. Ano? 40 mil. Tamil. Gasong data. Gasyon na dyan. Hindi ko nakaroon. Free lungon, free service, When? concession. Isang gabi lang, magpapalaro tayo ng
Ganyan, yung card games. Yung halimbawa, kung 7 gabi, lalamayan, sa may namatayan yung 6. Yung last night lang ang kukunin Sagot ng... naman lahat. Oo. Tama yun. Di ba? Di ba laking tulong yun, partner, sa hindi na iisipin nung namatayan kung saan niya kukunin ang pambayad sa funeral ng kanilang mahal sa buhay. Pero, partner, parang medyo may konting yun. Hindi po. Kasi dito sa kultura natin, pinapayagan nga natin ang mga wedding, pinapayagan natin ang mga online sabong, pinapayagan natin ang sabungan, na ang mga nakikinabang yung mga malalaking tao. Bakit kung ang makikinabang yung maliit na tao ay hindi pwede? Yan nga partner yung... Di ba? Oo, partner. Yan, partner. Pinapayagan natin ang loto, wedding, online wedding, sabungan, Online sabong. online sabong. Wala Bakit yung isang pagtulong, ang nakikinabang sa mga nabanggit ko na yun, partner, mga malalaking tao. Wala lang kasi yung diba? traditional sabong natin eh. Pero, kung payagan nila yung ganong sistema ang sinasabi, libre lungon, libre service, akin lang yung isang gabi. Pwede yung gano'n. Di ba? Pwede, oo. Ang ibig kong sabihin yung akin lang, ang ibig kong sabihin, hindi sa akin, yung sistema na sinasabi ko ang magmimiyari. Hindi kong sabihin, kung sinong gustong gumawa ng ganon, sila ang ibig ko. Yung sa akin, not necessarily po na ako, ang ibig kong sabihin. Oo. Malaking tulong yun, partner. Malaking tulong. Palagay ko maraming papayag sa ganon. Sabihin mo lang sa inato yan. Marami O sige, ang kapulay problema yung lunguntan ay service na inatuyo. Nga ay, lamayan niya, nubigay labing na ba yung lamayan? May last night. So, karoon ni, mampagalaw kami card games. Tama. Di ba? Oo, tama. Mas maganda yan, partner, kaysa doon sa ilang politiko. Mayroong piling politiko. Mayroong isang politiko nga dyan, nung kampanya, sinasabi niya, man-eater ko no'y libre loon. Pero tata, birbiro ko na, awam mo. Awam mo, ito na. Nung patati, ili na kasi kahit win, na ititad na talaga nilong libre nga noon na talaga. Ijay Sampapyan. Hello pala, si Unsan Mayor Danny Agbayani. Sa Agbayani. Napakamatulungin. Na ganyan ang ginagawa niya. Pagka sinasagot niya lahat. Kapitan pa lang kasama ko kasi si Kapitan eh. Si Mayor. Kapitan pa lang tumulong. Kaya ang San Fabian pinagpala dahil kay Mayor Danny. May kaibigan natin yan. Magandang umaga, Mayor. Last term na ni Mayor. Last term niya. Si Danny. Napakabuting Mayor niyan. Hindi pala imik. Iniisip niya lagi yung kapakanan ng kanyang mga kababayan sa San Fabian. Kaya mahal na mahal siya ng Saba. Pag tuwing election partner, alam mo ang lamang niya sa kalaban. Ay nako, 20,000. Landslide talaga. Landslide talaga. Kaya kasi mahal na mahal siya ng mga magaling na leader talaga. Magaling na leader, matulungin, partner. Yan yung At saka umasinso ang San Fabian. Pero mo yan, nung una minamalit yan si Mayor Danny. Kasi hindi nakapag-aral naman ng mataas yan. High school graduate lang si Mayor Danny. Oo. Dati yung naging barangay kagawad, naging kapitan, gano'n. Pero ngayon, nung nag-mayor siya, umangat ang San Fabian, partner. Kumanda kasi yung sinseridad kasi ang importante yan eh. Tama yan. Yung sinseridad. Balik tayo dun sa sinasabi mo kanina, partner. Mayroong isang politiko nangako ng kabaong, libreng kabaong. Talaga. Isa yan sa kanyang nung kampanya, sinasabi niya, libreng lungon. Pero sa kway, tibag bagat itaw tata, awam mo itligi, bagbaga ng lungon na ito kunada. Ano nga mula na partner, at tagayan mo sa... Okay. At saka ito pa, partner, ito po ang ayaso kabalabalaw dakilya politiko. Kayo pong mga politiko, ganito po, pag nangako kayo, ito pa rin nyo. Tama. Siya partner, kasi ugali ka Yato ko aliwa ka politiko. Pero no imbaga, basta informe sakot sika,
Ang gaano ang gapoy kwartak partner, iutang ta ka. Then natulog ko may baga. Importante may palabra. Palabra. Kayo Oh. pong mga politiko, pag nangako kayo, ito pa rin nyo. Eh, nako, tapos pagdating ng eleksyon, ayan na naman kayo. Bubulahin nyo na naman yung mga botante. Meron pa partner. Pagka-eleksyon, pagkampanya. Ay, mahal na mahal ko kayo. Kandara eh. Kandara. Ano mo partner? Hindi ako naniniwala sa ganun eh. Mahal na mahal ko kayo. Kukanta, pero tatakuan dara ba? Tatakuan dara ba? Aliwa. Kanang nang kalabi, mahal mo, takuan mo. Wala na yung may kandidato mayor. Ibabaga to tayo. Katawan. At atakyan na, di jay SOP. Di kalaban na. Pero tata, iso naman ti, makadano ti SOP. Nang nangyutan. At ating Ay, talaga. aliwa. Kaya talaga. Again, Pero so dapat yan ni mo tagtag tanitanan nunod daray ka butante. Aray ka balian tayo kang kulang. Butante. Pero Pangasinan. Nunutin da ko muna maong. May walay balay partner. May unabot ko na 5,000. So sa kula butante. No ko na grocery. Haratay kabinit na partner. Ay talagang grabe. Pero dapat aman nunutin ng butante may interdang kwartad sika. Diyan sa ikato anto partner. Kwarta dalan lamang iman. Correct. Kwarta dalan lamang. Natupad ko, ate imbaga maate is okay partner. Ayan mayor partner kyan eh. Ng kampanya ay katutan. So, ibabaga to. Oo. Yung SOP, kukwanto. Nung kalaban ko, kukwanto. Pero natan, pinasyay SOP to balik. Amin na, Antay totoo kasira ang sa SOP. Hanggang po'y babanggitan kong mayor dya, apo. Oo. Unjad, dadakal itan, bawal yung tanil, pare-pareha si Re. ato na pa dato eh. Antay mo lang kung bagit eh. Kinit, kondalante, tama, magagalit. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Kung magagalit ka, di tinamaan ka. Di ba? Mga kababayan kong Pangasinense, ito po ang gusto naming ipaalala sa inyo. Simpleng tao lang po kami, pero kung pakikinggan nyo kami, ay napakabuti para po sa inyong kabutihan. Alam po natin na nalalapit na naman ang mga halalan. Darating na naman sa inyo yung mga traditional na politician muli. Aakitin kayo sa mga matatamis na pangako. Pero mga kababayan, tandaan po ninyo, piliin po ninyo yung totoong may pagmamahal sa inyo at sincere, pure ang intensyon para manilbihan sa inyo. Partner, babalik tayo after 2 minutes break. Okay. Butog kita.
Sinyas. Okay. Nandito na naman tayo. Mabalik tayo sa ating programa, Kapihan sa Malayan. Tuwing araw po ng Lunes, Miyerkules, Biyernes, oras ng alas 7:30 ng umaga. Kung saan tinatalakay po natin ang mga iba't ibang isyu, mga kaganapan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Inaanyayahan po namin kayo na manood sa Sabado ng Loud Lunch alauna ng hapon po. Marami pong pag-gains yan dito lamang po sa Kaaro TV. At saka mayroon po kaming bagong programa na ilo-launch soon, very soon. Yung ihugot mo, yung parang Dear Ate Charo, parang ganon. Maganda yan, Kung saan ilalapit ninyo ang inyong mga suliranin sa buhay, yung mga kwentong pag-ibig, mga Parang darating po dito yan sa Kaaro TV. At saka patuloy po kaming naghahanap ng isang female co-host para po sa Loud Lunch. Ayan. Loud lang. Antabayanan din po ninyo yung shopping mo sagot ko sa Bayan ng Mga Taren. Dalawa po ang winners natin dyan. Partner. Maswerte Hindi yan. lang dito sa Bayan ng Pusurubio ang inaabot ng ating Mga Taron. pagtulong at pagbibigay ng kasiyahan sa buong Pangasinan, partner. Buong Pangasinan. Oo. Partner, batiin natin ang ating kaibigan, ang magaling na congressman ng 5 distrito. Batiin natin si Congressman Monmondico. Yan, good morning, sir. Good morning po. Good morning. Yan. Partner, ituloy tayo, may tungtungan tayo ng liman. May politiko na mahilig mangako. Mangako. Tapos, Napapako. malaking pako. ay nako, diskulo. Ay nako, sana sa mga dapat yan mga, alam mo partner sa UK, ito lagi kong kinukumpara sa UK, partner. Ang mga kwan doon, partner, ang mga politician, walang ganito na pangangampanya o pambubulatis yan. Mangampanya na partner, plataforma. On. Papel na ba ito ng partner? Huwag man, may programa to. May tinuti, ipulagid mailbox. Okay. Umalaba. So, kampanya. Ang gapoy gastos. Ang gastusan. Ang gapoy gastosan. Si Katon, ang gapoy bawi anda. Dito na ani. Ang gapoy bawi anda katuwan. Marakabi man. Partner, basa na ito labat. Ang nanganda. Makikita po ng mga botante. Oo. Ano ba yung programa mo? Doon nila babase. Insan yung partner, saray politiko dito at Europe. No, na-issue sa kaya may singa immoral gagawa. O singa na-issue corruption. Immediately, man-resign ira partner. Atan sumarakap. Man-resign ira. Tuwatan ande, man-resign ira. Immediately. Ngay handangay nga. Diyoy, naglapa nulit. Ilaban to ni, tila to ni. Kapit to ko. Sino ba yung Pilipino? Yung gumawa ng ganun na may mga issue sa kanya is nagpakamatay. Reyes ba yun? Yung nung nagpakamatay na. Grabe si Angelo Reyes. Di mo yun, na-issue si Kato. Pero nag-suicide. Nag-suicide talaga. Talagang, pero hindi naman dapat umabot sa ganon. Ang ibig kong sabihin, sana magkaroon ng moralidad ng konti ang mga politiko. Atay, takuan mo rate impirong baloy. Pero mo partner, yung kakainin mo, yung Galing sa ano? galing sa kapal ng bayan, ng putya, ay talagang karumal-dumal yan partner. Kaya, sa na akin ang giroon sa wali. Talagang sa idundan talaga, ang nagsano-sampot, grabe kin. Si Katon kin partner, antay dyan. Ito ang hindi alam ng mga botante. Alam nyo kasi, karamihan sa mga politiko, kaya ayaw bumitaw sa pwesto. Malaking ano dyan eh. Negosyo. Isupin. Malaking negosyo, ginawa nilang negosyo. Iyan ang masaklap na katotohanan. Tanggapin man natin o hindi. Iyan ang masaklap na katotohanan. Wala na ng bayan. Wala na yung pagsisilbi nila.
Although, meron ding magagaling partner. Oo, meron. Oo. Mangilan-ngilan, partner. Yes, oo. Nabibilang. Hindi naman lahat. Oo. Ganun. Hindi naman lahat. Meron mangilan-ngilan yung partner. Kaya ang mga kababayan natin dapat mamulat sa mga nangyayari na ganyan kasi para sa kanila yan eh. Kayong mga politiko, huwag kayong mangako na hindi nyo kayang tuparin. Ay, na ako naman, partner. By the way, Manaya partner, napagtutungtungan tayo ay politika. Nung nakaraang episode natin, na pag-usapan natin yung bakanting position ng councilor sa ating bayan. Oo. May balita tayo kagabi, hindi ko rin ma-confirm na uupo na daw. Mayroon na. Meron na. Uupo sa araw na ito. Ewan ko lang kung sino. Ay, dapat lang. Kasi hindi ko naman ma-confirm dahil baka hindi siya. Kung naman, mahirap naman. Partner, ganito. Kahit po sino, basta ang pagpili ay naayon sa itinatalaga ng panuntunan o saligang batas kung sakali. May guidelines yan eh. May batas na sinusunod. So kung siya po ay talagang tugma doon sa sinasaad ng batas, siya ang paupuin. Yan. Di ba? Tamang proseso. Tamang proseso. Kahit po sino yan, hindi po tayo na mamimili. Ang importante po, hihintayin natin na makaupo siya para makatulong sa bayan, makapagserbisyo. Tumagal na kasi yung ano eh. Oo, 7 buwan. Kaya nga kinalampak natin si Gugpogi nung nakaraan. Magandang balita yan, partner. Kung meron na palang meron na palang meron na palang uupo. Sige, kung sino man po, yung mapili naman na uupo, abay, magtrabaho ka naman po. Hindi po yung ipakita naman niya. Ipakita mo naman na mapagsiservisyo mo sa bayan. Ayan. Importante kasi pagka hinalal o kung pinili ka ng bayan, magserbisyo ka. Tagal din Napakantay. 7 buwan. At saka yung papalitan niya partner, masipag na konsehal yun. Ayun. Oo, masipag yun. Laging yun partner. At buti naman at nagkaroon na ng papalit sa kanya. Okay. Partner, ano pa ba ang dapat nating pag-usapan ngayong araw? Itong partner, dahil actually ilang araw ng sentro ng debate na pag-uusapan, yung sabi ni Secretary Bebot Bello ng Ano yun? Department of Labor and Employment, DOLE, na napapanahon na hindi na daw kailangan yung board exam at saka yung bar exam. Kasi tingnan mo, partner, sa isang halimbawa, graduate ka ng college, nursing. For example, magbo-board ka. Ang tagal-tagal nang nag-aaral ka. Alam mo, partner, magandang topic yan. Magandang topic. Okay. Ganito. Yung mga kurso natin sa Pilipinas, partner, mostly karamihan sa mga kababayan natin dahil sa hangad nilang umangat ang kanilang buhay, pinapaaral nila ang kanilang mga anak ng nursing. Karamihan nurse. Bakit nursing, partner? Sa pag-iisip o pag-aasam na balang araw, yung anak nilang makakatapos ng nursing, makakapag-abroad. Imagine yung mindset, partner. Ibig sabihin, hindi na sila umaasa dito. Umaasa na lang sila na balang araw makaka-abroad si nurse, makakatulong ng malaki sa kanilang buhay, di ba? Pero, tingnan mo, partner, bago makatapos ang isang nurse, di ba, ang nurse ngayon 5 taon? 5 taon. Ito ang problema. Ang isang nurse, makapag-OJT. Ang hirap diba? yan. Ang hirap pumasok. Ito pa, partner, ang balita ko, sila pa ang nagbabayad.
Nako, yan na nga eh. Silang nagbabayad. Sila ang nagbabayad sa ospital kung saan sila mag-OJT. Bakit? Sila magbibigay ng grades kasi. Bakit? Hindi, kasi yan, additional points yan, partner eh. Kung mag-abroad ka, Pero hindi kailangan magbayad sila, partner eh. Hindi mo bakit? Nakatulong sila dun sa ospital. Why? marami ka ng experience, isang ano rin yan. Certification. Certification. Tapos totoo lang ngayon. Oh. Isa pang kurso na mabenta ngayon, ano? Kasi, bakit mabenta? Kasi, yun ang na-afford ng mga most ng mga magulang. Ayan. Yung HRM. HRM. Napakaraming kumukuha ng HRM. Okay. Okay. Kung iisipin natin, sa libo-libong HRM, wala naman tayong mga hotel. Wala naman tayong ang hotel natin karamihan sa Maynila, di ba? Restaurant. Restaurant, Kukunti naman. kukunti na. Dito sa Pusurubio Partner, ang mga restaurant natin dito, asan? Pagdating ng alas 4 ng hapon, sarado mga turo-turo. Wala. Di ba? Ang hirap din partner eh. Kasi kung ikaw, halimbawa, nagsunog ka ng kilay, engineer. Tama. Ilang taon yan? 5 years. 5 years. Tapos talagang pahirapan yung pag-aaral. Mag-take ka ng board. Hindi ka Magre-review nakapasa. ka. Hindi ka Kaya nakapasa. palo ako, sang-ayon ako doon sa sinabi ni Secretary Bilo na totally scrap yung bar exam o board exam. Pero ang alam ko dyan yung pagkakamot ko kay Belo, kasi kung nakapasa ka ng civil service, yun na lang ang basihan. Partner, ganito. Bakit hindi na lang accreditation ganito? Ba, nagtapos ka ng nursing. Nakapagtrabaho ka ng 2 years. Magpa-accredit ka. Na experienced nurse ka. 2 years. Wala yung board exam yan. Partner, pag nag-abroad ang mga nurse natin sa UK, hindi ino-honor yung board exam natin. Hindi ino-honor yan. Hindi tinitingnan yan. Nag-experience ka naka-experience ka ng 2 years, pumunta ka sa mayroon ding regulatory board na titingin. Nakapag-experience na ako ng 2 taon na ganito, bibigyan ka ng accreditation na. 2 years experience ka. Maganda Pag yan. nabot ka ng 5 years, magpa-update ka ng accreditation mo, 5 years experience. Ganon. Wala na yung board exam partner. Kasi Gastos pa yan ng mga magulang yung magre-review. Gastos mo sa pagre-review, yung panahon. Malaking katipiran na sa magulang yan. tama yan, tama. Di ba, partner? Kaya minsan hindi na nasusunod yung kwan eh. Partner, sa UK, walang bang board exam eh. Walang board exam. Yan ang maganda. Wala. Magtapos ka. That's alright. Tapos na yan. Dito, gumawa ka ng 4-year course, o 5 years, nag-board ka, hindi ka pumasa. Ulit ka ulit. Ulit ka ulit. Yung graduate ng engineer, o kaya nursing, makikita mo, andun na sa Field na. andun na sa mall, nagkakasya na. O kaya Waiter. nag-waiter. Dahil nga sa hindi sila ma-qualify. Dahil hindi na sila pumasa. Yun po ang dapat nating pag-isipan ng mga kinaukulan na doon sa sinabi nga ni Secretary Vilo, ay ako sang-ayon dyan. Partner. Maganda yan, partner. Oo, sang-ayon dyan. Kasi makakatulong yan sa mga magulang, yung matitipid. 1 taon pa yung pagre-review partner, yung gastos. Tsaka minsan partner, magre-review sila. Wala namang review center dito sa Hortalita. Doon sa kurso nila, walang review center. Pupunta pa sila ng Maynila. Magbo-board sila doon o kung ano-ano gastusin nila partner. Tama, ang laking gastos yan. Malaking gastos. Yun na lang Saka yung reviewer nila partner, mayroong mapagsamantalang mga eskwelahan partner. Review center. Yung review center, kailangan bumili ka ng reviewer nila. Diyos ko, gold partner. Pati yung boarding house na pupuntahan nila doon, tirahan nila. Ang laki pa ng dilihensya ng mga andun sa Kasi sila lang school sila nila. lahat ang titingin kasi package din sa kanila. Ayan, kaya nako, dapat mapag-isipan yan ng ating mga manunungkulan. Yan po yung mga nagdi-decide o nagpapasya kung ano po ang dapat na i-implementa, ay sana po isa yan sa inyong pag-aralan. Pwede yan. Mga congressman natin, pag-aralan nyo po
kung dapat na nga bang alisin. May saysay pa po ba Yan. sa ating mga nag-aaral, sa mga nagtapos? Ano po ang naibibigay pa ng board exam? Ayan po. Yun lang, partner, kumuha ka ng abogasya o doktor. O ilang taon yan? 4 years na naman rin. Ang haba. Tapos hindi ka pumasa ng bar. Wala na. Hindi ka pumasa sa board ng medicine. Oh, wala na. Ang mangyari sa'yo, graduate ka ng law, Notaryo. Notaryo. Manotaryo ka. notaryo ka, Notaryo ka sa may rektor. Manotaryo ka. notaryo, Notaryo publiko. legal researcher. Ayun na. Kaya, ayun. So, naku, pag-isipan po ninyo. Kasi yung mga nagtitik naman ng 4 years dito, Pero, siyempre, partner, mahabang proseso yan. Merong isang mambabatas na magpapasa ng batas. Pag-aralan. Pag-aralan niya. Magkukumbinsi siya ng kanyang mga kulig sa Kamara na susuportahan yung ipapasa niyang bill na yon, deliberation sa Kamara, sa Kongreso, Tama yan. tapos sa approval ng upper chamber ng Senado. legislative, mahabang proseso. Pero kung mahaba nga po, pero kung umpisahan na ngayon, mayroong isang mambabatas na initiate ng move. Tama. Kasi kung hindi natin gagawin yan, ako. Yung partner, yung K-12. Yun, ano din, inumpisahan hanggang sa na-approve. So, batas naman. kailangan lang Pero, pag-aralan. total na pag-uusapan natin ng edukasyon, partner. Okay. Ipinangangalandakan ng ilang mga senador na pinirmahan nila na libre ang pag-aaral sa kolehiyo. Libre. Nationwide. private and... Yes, partner. Pinirmahan ni Digong yung di ba? Pero nasaan na yan? Libreng Libreng pag-aaral sa kolehiyo, sa mataas na paralan. Pero hanggang ngayon, bakit nagbabayad pa rin yung mga mag-aaral natin, yung estudyante natin? Huwag po kayong pumirma ng isang batas na hindi nyo naman po kayang panindigan. Kasi batas yan, partner batas talaga yan. naipasa yan. Inaprubahan ng dalawang chamber ng Kamara, tapos inaprubahan ng Pangulo. Pero, ang masaklap, partner, Hindi na-implement. hindi na-i-implement. Yun ang... Ayun na nga eh. Ang sabi noon, nakatandaan ko, isang talumpati ni Senador noon, si Bongbong Marcos, ang sabi niya, kayang-kaya Kaya. ng tondo. Ayun naman pala Yun naman pala Kayang-kaya pala bakit hanggang ngayon hindi po nararamdaman o napapakinabangan ng mga kababayan natin, mga mag-aaral, yung batas na yan? Dito sa partner, Binalonan, sa banggitin ko na yung University of Eastern Pangasinan. yung... Na yan, pinapatakbo partner ng lokal na pamahalaan ng LGU. Naumpisan yan noon ni Mayor pa, Monmon Gico. Nagkaroon sila ng parang signing sa Commission on Higher Education. Libre ang kwan dyan. Ito nga, partner, kung natatandaan nyo, nung mayroong panahon na na-interview ko si Congressman. Bagong upo pa lang siya noon. Isa yan sa mga na-topic namin. Edukasyon. At napag-usapan namin doon sa interview na yon, yung panayam na yon, yung pagkapasa ng batas na yan, na libre ang pag-aaral sa kolehiyo ng mga bata. Okay. Naitanong ko ito kay Congressman. Sabi niya, meron. Sabi niya, kaya nga lang, sabi niya, yung hindi lang alam ng mga tao kung paano i-avail yung kwan. So, again, ang ibig kong sabihin, kaya binanggit natin yan, partner, kailangan po malaman ng mga tao. Mayroon silang isang lugar na lalapitan. Halimbawa, dito sa bayan natin Cosorobio, mayroong isang counter doon. Halimbawa, ma'am, sir, nagtapos po ako ng K-12, gusto ko po mag-aral ng ganito. Paano po ba ang makakabil ng ano?
yung counter na yon ang magtuturo sa'yo o tutulong sa'yo kung ano ang dapat mong gawin. Parang mayroon naman akong narinig na parang may mga yung scholarship program, pero piling-pili naman, hindi naman... Partner, hindi na mawawala na yung scholarship program na yan na sinasabi kasi pangkalahatan na yun eh. Kaya nga eh. O, di ba? Pangkalahatan na yun eh. Libre na nga eh. Bakit ganun? Libre eh. Hindi naman Oo. lahat-lahat. Dapat lahat sana. Oo, kaya, ay, nako, Diyos ko Lord, ito na naman tayo, mag-iinit na naman. Nagawa sa ibang bayan. Nagawa sa ibang bayan, bakit hindi magawa dito sa atin? Diyos ko Lord. Maganda rin yung intention pa na Maganda. scholar. Kanya nga lang, kung sa isang napakalaking bayan, halimbawa, example natin, Pusurubyo. Tapos, ang scholar naman Sampo. sampu lang. Sampu lang talaga. Ano naman yun? Wala. Paano masaserve naman yung purpose kung ganun lang? Kaya nga eh. Siguro, yan din ang isang tingnan. Tingnan natin. Oo. Pero partner, ang pangarap ko dito sa bayan natin, yung nakikita ko na lahat ng bata nag-aaral. Ayan, Walang naiiwan. importante. Pangarap ko yung partner. Kasi ano mo partner, galing kasi ako dyan eh. Yung hirap na hirap ang pamilya namin, halos hindi kami makapag-aral. Dahil mahirap nga kami eh. Tama yan. Kaya alam ko yung sitwasyon ng maraming pamilya ngayon na hindi makapagpaaral dahil talagang wala. Wala. Gustong-gusto nilang mag-aral. Kaso wala eh, hindi nila kaya talaga. Ngayon, dumating nga yung batas na yun na libre lahat. Ang aasikasuhin na lang ng magulang halimbawa yung pamasahe. Miscellaneous, baon. Halimbawa. O di ba? Kasi hindi naman nagaanong malayo. Hindi tulad nung araw na ang mga universidad, Maynila, Baguio, tsaka Tagupan, lalayo. Ngayon, may Binalunan, may Pasurubyo din mayroong Ordaneta, nandyan na eh. Diyan na lang Malapit sa na. neighborhood na lang. Tama, noon ang hirap. Ang hirap. Oo. Kung walang pera yung mga magulang, uutang na naman, pamasahin. Yan po. Ay, nako. Sana mapagtuunan po ninyo ng pansin kayong mga nasa panunungkulan, mga kinaukulan dyan, kayong mga nasa pwesto. Ay, intindihin naman po ninyong kalagayan ng mga bata na pag-iiwanan dahil po walang kakayahan ng mga magulang na makapagpaaral sa mataas na paaralan. Partner, bago tayo magpatuloy, babatiin ko muna yung mga miyembro ng Zumba. Yan, si mga grupo nila Manang Teresita Hidalgo at saka ang instructor po si Alvin Estras. Tuwing Sabado po, alas 5:30 ng hapon at Linggo, 5:30 din po ng hapon. Kahapon, partner, nag-join ako sa kanila. Talaga? Zumba. Pinawisan ako. Pinawisan ako, partner. Ang sarap sa pakiramdam. First time kong mag-zumba yung partner. Halaga naman. So darating na Sabado po at Linggo, muli inaanyayan namin kayo kung sino po yung gusto, may oras na makipag-zumba. Sabado, 5:30 ng hapon at Linggo, 5:30 din po ng hapon. Ayan. Mamali tayo, partner Tirso. Mataray din natin. Punta kayo partner kasi masaya. Masaya. Tayo ng mga kasama para makapag-participate din. So partner, kapos na tayo sa oras. At muli, mamamaalam na tayo. Gusto pa nating ipagpatuloy, marami pa tayong dapat pag-usapan pero kapos na po tayo sa oras. Mga kababayan, mamamaalam na po kami. Muli bumabati kami sa inyo ng magandang araw at sana panalangin po namin na sana lagi kayong nasa mabuting kalagayan. Partner Edwin, paalam na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat na parating tumatangkilik dito po sa ating palatuntunan. Ang inyo pong kaibigan, Edwin Bautista, nag-iiwang muli ng isang magandang umaga, bayan. Muli, samahan niyo ulit kami sa ganitong oras, sa Merkules at Friday. Ito po ang inyong lingkod, Tirso Burgos po, Kapihan sa Malayan. Salamat po. Magandang umaga po at muli inararo kayo namin.